Pagkasaritaan ni Betty nga napanguluan, anomalya, sagudahin ng surat ni Betty. Dear Manong Nemi, Emon unaak nga si Mangpet dito'y balay manipod itiya farm supply nga pagtatrabahuak. Naud-udi Manong Nemi ni Paolo nga asawak nagtrabaho mat iti construction. Talo di kiti anak mi Manong Nemi, may isa ti adda iti high school, junior high school, ti nauna. Dua di kiti adda pa lang iti elementarya. Madamada nga agas assignment di kiti anak ko Manong Nemi, di sumang petak. Umpay nang isang anak ko. Umpay nang. Sige, nagrawag sukata karot at siya ako timap namang isaan. Umpay ni tatang iyo. Kang kanayon mo't maud-uding ni tatang sumangpet nang. Agsip ngatin Manong Nemi di sumangpet ni Paolo, di makapeles, di may nakdinanon di kusina. Anat na imas masida. Ay, natenglat ka. Madala, natuno nga tilapia na isagpaw. Wala karne. Kat di magas ka kumat kimatang di karne. Sweldo ita saan? Sabado? Alam mo ito iti sweldo? Tumaray dita ka, no, karnet masapol mo, di nakatumaray ta karinteriya. Di iti nakabaybayagan nga, lutong tumadlalag ta. Nga dyan kanto ta, gumatang ka ti, karne. Yun lang ta di kanta, may depros pa ilang, mo ay saktimak mo. Alis to lang, tag-depros na siya. Sige nga rat, wala dito sweldo. Maudi nga sweldo. Maudi nga sweldo? Tapay. Nalpasen dyan kinunong trata. Ni kontraktor mi. Kinaomot ka kasagana nga aguray nga pagkaakaran mi nga pagtrabahuan. Kahit mo sawan, may standby ka manin? Awa manin trabaho? Manong Nemi masansa nakastoy ti mapaspasamak iti asawak ni Paolo. Agtrabaho ti 2 bulan, 3 bulan, doon agsardin. Sumapol tumanin ti sa baling nga construction nga akaran na. Kasla ka reto, dito hindi may katlong construction nga. Simbre kan na, nga nagsarding ba't manin. Tikat sumapol tumanin ti sa baling nga pagtrabahuan na. Dito narigat Manong Nemi ta, awan ti steady nga trabaho ti asawa. Tagdakal man ti sweldo ng imiti siyak. Ta minimum lang ti sweldo Manong Nemi ti pagpapaayag nga farm supply. Dito tayo suna 800 ti per day na at skilled worker isuna. Dito tayo sa siyak 350 lang ti per day ko. Kat nakastang on trabaho naman yun. Kakasek tumanin nga mangyan anay, ti sweldo. Na nagsweldo ak ti kinsenas kin katapusan. Ay, apo. Ito ngamin tirikat na kat. Tasang kumbat namin nga impasnek edit nagbasak as tamatan kin ni Paolo. Dada kami ni third year college na panakit sinukwaganan, di kitawanan. Nursing ti kurso, idinto ta accountancy kan kuan. Jak tumat ngamin dimngeg, ti pamagbaga, di kita naganak kanyak, nga di ka pala makinubnubyo. Uray kumamot na kinubyo ak no sa anak nga nasulisog. Kasano, inka magbuyot sine. Idya ito unang ti pagsitnan, kasta unang ito panagkarkarawan na kada. Tunukan, adakam tun iti hotel, Diyos ko, nga gini. Isiguro nakasta nga kasasaligidak dagiti talungan na ko na naruna kini Melissa nga isot inauna, balasitangin at dati high school. Anak ko, ipas na cute ang basa awanti sa maling nga muming may patawid kada kayo no saan nga ti panang paadal mi kada kayo. Hore kasto yung agsardeng ti panagtrabaho ni tatang yo. Ikarkararak ta kinapo Diyos nga sapay ko man ta makapagturpos kayo amin. Nanaro na kayong kamalisa sikat inauna.
ag-college ka, kaya dito naggraduar ka, trabaho ka, tumulong kang tumot ka dagiti addim. Kahit ni Jojo, nga Jem, no isang tumot ng graduar, tulungan ang tumot ni Bunso. Kahit ni Bunso, nag-graduaren, gasawa kayo ton. Wala nga, kung pagdanagan nyo, tapos dahi ka, awang pa yung nobyo. Rumbeng lang unang awang pa yung nobyo. Ora ito na dakati college, saan ka makinog nobyo? Ang ka maitulad kanya. Abay nang, napasaan kada kami. Third year college kami, di sikugkan. Kapilitan nga, sa din kami nga nagbasang. Nagkasawa kami kinitatang yun. So nga ano trabaho kami? Sales lady ak, ito ko may isang farm supply. Itatang yun, construction. So nga, dati kang kanang laglagpin yun ako, ipas, thank you, dagbasa. Ngayon ko naman ni Melissa, manunaming nga ure, kahit mga pes nagtagbasa, no saan na kami mapagbasa. Kaya, no pampanunuta ka talaga. Diyos ko, namuna kat ni, stampay manan, ni Paulo. Namuna kat nagastos. Nagpagatang iti karne, isot ng luto manong nemi. Alisto na napadepros, sana iniiwa, inatubo na manong nemi. Talpasan na, eraprapin na isyasyat nga gin. Ay, guduwa mo lang na ita, sa mong ibubusan. Hindi mas tiyomi, no? Nangaronan, natakas ito nga pulutan. Ang kuuna linuto na ito, medyo presko pa ilaing. Mas, maibos ko dito sa nga botelya, agsagana ka. Papay, agsagana. Kasla ka lang, demonyo, ang katawa. Agsagana ka. Gabot ipaturay ka nga sumuksuko ka. Nadyakong kayo, gustunan, baka walang ko na, katapaglayang kat. Dito nga amin, tinang sulisungam kanyak idi. Iso ka santa ka nakapagturpos. Iso nga narigat ita, ti biyag tayo. Naistambay nga rod manong name iti asawak agsapsapol kanu-kanumet iti bapan na pagserkan ngam awang kanu tanong sumamagbat manong name nakainom aging ga manong name iti maysa nga malam bakasyon ko day off ko iti day nga aldaw nasabat ko ni Paritino ay Maribeti ay Paritino Tino ano kasano pa nakapronounce na mo yun? Tino o Tino? Tino. Malumamay. Tino. Angat Tino. Kumusta ni pare, Paolo? Nagsabsabo lang trabaho naman. Tawang ka numati ko. Nagsarating ba't na nalpasin yung kontrata yun? Ano nga nalpasin no? Madamapay lang. Kinumalpas na yung kontrata. Adot aguro-uray nakapila nga ramidan mi. Sa balit ko na ni Paolo awang kanon nagsardeng kayon. Mare, siyak ti patyen. Kasanong nga napasamag ti amin. Narigat na nagsasawa, mare. Amang numidanon dito kini Pari Paolo at siyak pa ti kagura na. Di ka maawatan, pare. Kumagan to po mo si Reggie Balay. Pambarang pang kumustamatan ka ni Marim nga Hilda. Ito na ano nga ron? Ito na madamdaman. Tapos sa diyetong istoryakan ka. Narigat nung dito kalkalsada. Napanak nga rod manong name kat dito'y kung nga naamuan. Nga naikat ti asawak gaboy ti aramid na. Ti anumalyana. Pare, bundo ka di? Sana kagsasaot inuulbod. Ngayon, di mo lang ibagbagan ang siyak tinangidanon kan ka. Tamangan no, dadat pang kurkuraan ni Pari Paolo kanya. Kahit kung ibaga kang katap no maamuam, kantap no mabagbagaam ti asawam. Diba, agakar-akar, iti construction. Awan ti steady.
No anyat naramid na idiyay, aramid na naman sa bali. Iso nga, hangag paot. Pag ipanan na nga ro, ti kwarta nga, bungat anomalya na. Di mo nga di mo agsugsugal isuna. Kaya na dapat atap ko nga itid na iti babae na. Puoni matin, paritino, nakadadumatin nga anomalya at asawak no kasta. So nga rin baga kang katap no among nga pagbagaan ti asawam. Tano ito makasapul man iti trabaho na amangan met no aramidan na manen. Kasano nga rin masenso kami? Katkas tamit taramid ti asawa. Di nga rin dakila question. No mo na katalo pa nga rin tanak yun. Dumdumak ka la dumakdakkel da. Kasi ano mapagbasa yun at college. Napya kada kami kini Marim Hilda to dududwa lang anak mi. Ken kabaylan mi nga. Ikanida tinaran niya kamasakbayan kapata. Dakil ti sweldok. Sagtab trabaho matisuna. Kas kada kayo kumagin ni Maring Paulo. Duwaking ang trabaho kuma. Mayat kuma. No awan ti kas nga aramid ng anomalya. Agasem. Nagkunsabo da ka na security guard. Agirwar ka na giti materials. Sana ba pan ilako? Dahil mat security guard, iti nagpudno. At na minsan nga saan ka nga nangted ni Paulo keng kuana. Isot yung gabo na impulong nan. Kaya pati si security guard naikat. Haana? Inikan ni boss iti another chance. Nga ni Paulo, apa din ang inikan ti another chance. At dati nga bad record din ni Paulo. So, saan nang inikan iti good chance, awon another chance. Dati nga arami din lakay mo di kasi dyan eh. Naraing nga garamit iti anomalya. Hindi ang gawin akon manong nimi Jack Amu norumbeng nga saludsudak ko no salangadak ko no imbis na garit kasawa. Tama nga no ito iti pagkapaan mi manong nimi. Jack Amu no anya tirumbeng aramidek. Dubagbagaak. Gan kasano? Hindi makapangan kami manong nimi inasidgak ni Paulo nga dati likod. Taintuloy natin pangtid na ngayon inuon. Paulo, saan ka pa namartek? Mapartek ak tulangan no may busko rin sa nga botelya. Abaya, kaya't mo mapartek akon. Kaya't mo maninti sumok at pakpakawan no madamdama. Oh, ano problema? Sikat problema eh. Ada nagsalut-sutak no anya aramidek iti problema. Kung na nagat arakupan ti problema mo. Sa arakupan ka man. Lukot to yun. Arakupan na ka. Ano kung problema mo kanya? Anak ko mat problema ang kanya. Ako ka, nadamag ko nga ron nga sa magkain pudno nga nagsardeng ti trabaho yun. Tuloy-tuloy ka naman trabaho yun. Nga, adot nakapili nga ang orang isublat yung kuma. Nga patak na rin nga balay, wano building. Sinagkulakin ka. Nagsardeng ka yun, wano naikat ka. Sabi ko may kasak. Nagbugbog ka wakasta. Pintasan talaga tagsarita. Di na pagpungtutan na kasta. Ha, Betty? Sila mo na ibagbaga at damating aramid ko. Awang nga ta. Awan ta, mating aramid ko. Ang pigpigpig sa nga ruteg sa na makadlaw di kiti karoba ka na kiti anak ta. Talawan nakman to eh. Agsarita sa kumana siya at saan nga na siya sa pagsaritaan ti bagbagang. Sila mo ibagbagang at datagos nga ramid ko.
Di ka, no, kasa, awan. Awan! No, anda, mangibaga ka man. Hanggang amin nga pungto tak ang staan, tagsarita tangan na siya, adawan akong ditoy. Tadadala nga pungto tak. Sige. Kasano nga sulbaran natin yung problema? No saan tamat nga makapagsalita nga na siya at awan ti problema. Si kalat mga aramid ti problema. Awan problema. Awan! Iso nga awan tinaskan nga pagsalita na may panggap ti problema. Sumardan ka na ha? Sumar ka dito ulit. Anan! Kasano nga nga masulbar ti problema kat di namat kayat ti pakisarita nga na siya at man. Di namat amon nugutin ti kinapudno. Sino itang itanot tagurulbod? Ni Paritino, wano ti asawa. Anya nga tano inaktog pa siya madamada nga aramidan nga building. Kadyeto mismo nga porman iti kasarita. Memsanggo inaramid mano. Takayat ko nga pagtalin na iden nga awan ti madi nga aramidan ti asawa. Awan ti madi nga awan ti anomalya na. Yung mga bulan mitlayan manong nemi, di mitlayan makasarak iti pagtrabahuan ti asawa. Naging gana panunot ko. Anya nga tano, isarek ko iswana dito pagtrabahuan. Nga obra na. Kabalan, napigsamit ti asawa ka. Kabay lang karga ka rin iti maila ko ang feeds. Kada abuno. Di naman ko iti na minsan. Paulo, manamanin deta. No, adamanin ibagbaga ang problema, huwag na. Ano makangig ka manin ti bukaw. Nung kasaritak ni Boss Mi, daking ko ti farm supply. Nga sumrek ka trabaho sa jay. Kayat mo? Ano ko tumark nga rin sa jay? Iti bodega. Iti ayan dikit abuno kada feeds. Sadya ka. Kaya brak sadyay. Kaya nung anda gumatang, di sikat agbagkat. Hamat nga nga per kilo, per sak, di managgatang da. Wano saan kita ada sumangpet nga supply para bunag ka, nga mangiyaserek, mangipanpan. Dakil nga minadya nga farm supply, adot supplyan dang manalon ka daan kita agtartarakin. Munot sweldo, italanti question ita. Minimum. Adado nga amang ati sweldo ti construction. Munot sweldo nga ron. 350 ti per day. Yung dire-diretso lahat siyempre. Lalo no, napintas ti record mo. Ito apay, badi ka di ti record ko? So, bali man yung tinagawatam timbagak. Ibagbagak lang nga, napaot ka ti trabaho, agtalinaid ka ti trabaho, no na siya at aramid mo. Kit mo, sa wala nga na sa aramid ko, iso nga, awa man yung trabaho kita, kasta? Ibagbagak ka, kingkang nga, sigsimardengan. Nala, pigpigsa. Pigpigsa, ugali mo yan. Biglang, pigsa ta unim. Unang ta makapasain naman, tibagbagam. Islam mo lang, bagbagang, adamading, aramid ko. Awan yung baga kakasta, ha? Yung baga lang agpaot ka ti trabaho, no napintas ti aramid mo. Kahit gabota sa anak, napaot ka, nagiti construction magtrabaho, natagas ka namin ko. Saan ta nga makapagkinawatan eh? Dati mo among anugutan ti kinapod mo. Ano kumat kinapod nung anugutan? Mabaling ka di nga, pimpinasin ti makisarita kanya. Anyang arti kayat mo, nga napinda sa panagisarita kyan ka. Hangka man nga naseta ka sa salita yan. Sige. Agsublita ka natin ko ng isarek na. Kayat mo di 350. Nga napindas, ada 350, magkawan. Kakit mo nga peso. Kaya
Di na pindas no makabagbantayan nak, bantayan ka. Oh, di ba? May mesa nga pwesto ti pagtrabahuan ta. Sige, pagpakasyak to nga kinibus. Tahala jay nagikat nga adda ti bodega, isukat na. Peso, sino kadwak sa jay? Da may nga babae. Apay babae. Ke, iso nga ti talken ni boss, ngagbanta iti bodega. Tanabayagin ni Suna. At nga nga babae. Norma. Manang Norma. Napintas. Grabe sa lusod mo napintas. Luko ka talaga niya. Ni. Apay dakas na. Dakas na. Ibagak nga sa lusod ko napintas. Hamo nga no takatrabahuak lang naroon ng babae. Jack kayat nga katrabahuan saan nga napintas. Kasta kahit ko sawan. Kaya po, yung sa bali man yung tinagturungan ti salitaan ta, Paolo. Wala ta, alisto ka nga agipapan. Sa lutsod ko, napintas. Sumbadam lang, wala saan. Bale, talo kayo kan nga lalaki. May isang nga babae. Di ka kaasi yung babae. Talo nga lalaki, da. Agasem. Pagkasawali man yung paging paparam. Hambang nga agbagkat di babae, tapos nang ibagam nga nakakaasi. Isulat agbaon. Isot pa nakabus iji bodega. Hoy, tanabayagan iso sa jay. Mapagtalkan. Mapagtalkan, ha? Abay, kasi adda, madi, ti panunot mo. Dahil ta panunot mo, ti madi. Betty. Ilan pa sa saritaan. Kayat mo? Kayat ko kunak mo. Sige, ito bigat. Kasaritak ni boss. Ay, po. Nadaduma talaga. Nagrigat ka sa sarita ti asawak. No, apay kat kami nga takampet na asawa. Tanog sarita kami, nagrigat ka mga kinawatan. Dati mo, hindi man nung name, degnubyo kang pailaeng. Kasi diya kami. Kasi lakam laasukin pusa. Nga may dimot ngaminin, ta maarakop na, kamag-agkan na, mapaprusan na, masukit-sukit na. Manugot ak mo itong Dalaigmat ngamin, nga paiso ni Paolo man. Pagpakawanag no ka no sumro. No kasta mayat ti bagina kita, agkanaig kami. Kinasaritak nga rod ni boss manong name. Maken ha? Boss, pang-aasayo basit. Istambay nila kay ko. Nga baling nga minimum lang ti may sweldo keng kuwan at tatakdakil nga amang na jay kinamasunan o da construction nga pagtrabahuan na, boss. My kaya na. Ni boss, keng kalagang keng. Gusto kasta talaga, kaya tiyo, tinolong ang katawa. Ha? Okay. Nasa yan, kabedi. Mga magtalkang ka, trabaho, iti pwesto. Very honest ka. Kaya siguro, kasta ti asawam. Sir. Boss. Nasingpit ti asawak. Nabudno. Okay. Kaya bagang kaya ko na, aglepoltad no bigat, takasalitak ni Nolma. Na iso na, panakabos na iti bodega. Thank you, boss. No, pa'y saan nga agin na si Deg manong name iti pwesto nga pagtlakwan kan iti bodega. Ngayon iti paglakwan, manong nemi, ngayan ko, ijay dati nga agurder. Sa akong to ibaw nida, ijay bodega with the note, nga numano, di may karga nga feeds, o may karga nga abono. Kadag ito yung may aggatang man. Ngayon minsan, manong nemi nga napanak, madamadang agkarkarga. Ay, kastaon niling iti asawa ka. Ananos lang, kagadwa. Kaya, ito nung ikargayo da kita, di nalpastaw, ginanakay tumatay, naon obrayon. Inasidgak ni Manang Norma. Manang, ready, nakaumay ka man di bodega. Umay ka umay sa rungkaran ti asawak na kumusta mat managtrabaho na. Okay man, ang problema kang kuhanan. Di ano kasta nga akong trabaho, agit agur-uray kami yan. Kaya pagpindasan naman. No, ada kumatang, karga kami, kargata ko nakata. Nagibabaon ak madlang. No awan ti, gumatang dito yung karga. Idisaag. Brami ang tagsasarita, ang istorya.
Dali nga istorya. Nilakay mo. At ito kita iduldulid na nga nakakatawang istorya na. Pag-iilakad na kitipada ng lalaki. Kaya nga ro na kit green joke. Ipakat na kanyak ti green joke na angin. Kanak mata. Laglagi pa, awan asawak. Ang mga makiasawak nga di na oras. Mamangin ko di kita kunak mata. Sabi nga minyan ka, nag-asawa nga nang. Ay, awan time ko. Dedi damok nga ayat, sinugat na ti puso. Tiyak ba't kang kayat na kaya? Kahit mo ang dagkusunada nga kayang kayta. Kanya kahit mong sawan, napintas ka mat nga ron. Nakasta, virgin ka pa lang. Uy, hana ko na virgin. Hindi nga ron first love ko. Hindi nakaramanak. Siyempre, di ka harap mailiw. Mabanday tan. Pa nam nga ron ti kwarta mo. Sweldo mo. At datalo nga kaanak ka kapag basbasaek. Uli la ademang. Kahit no, matulong akida, kahit napintas no biyag da, andak to nga tamat baybayan ito. Bumaketa. Sa bagay. Ni, nalpasin. Paolo, siya akong timang punas tilingit mo. Apo, nagmayatan. Kastaman ti asawa. Si kapaya mismo timang punas tilingit, lakay mo. Nakakaapal ka mat, Betty. Kaya numapal ka agad, mga asawa ka mat, mag-asawa ka mat, manang. Bareng na adan tumayat. Nalapsat ka mat nga ron. Adan tanlo nga bulan manunimi ti asawa. Ngagtrab-trabaho iti bodega ti farm supply nga pagtrabahuak niya doon. Iti may sangal daw manunimi, day off mi ngagpadpada. Iti panggip ko ti aglaba manunimi, siyempre umungi kita iti mureng, kita agno adda na kita na ibulsa nga ko hangarumbeng nga mabasa. Iti mga karawak ti bulus sa ti pantalon ti asawak manunimi, nakigtutak. Ribo ka kwarta? Uy, 10,000. Nagkapon na rito eh. Uno yap-yap. Pag isumot manong naming umasidig ti asa, muti dito! Muti dito. Paolo, nangalam ti kas na ka doon kawarta. Nangalam. Saan mong nasalsalutso doon pa eh? Yung paiganda kanya, na may gatang to iti abuno. Ano? Nabayagan ko nagtrabaho ti farm supply. Awan pa kastang napuutak ang sistema. Nga di empleyado, itad di gatang dat abuno. Sa munto, Jack, mawatat. Niyagad sa mga pagbiyanganin. Ito manin, nag-apat naman. Pangusar mga kalita. Ano nga pangusaran? Ada kumpadrek nga nang tad kretoy. Sa igatang nat abuno. O may tulatan di bodegan. Kit paging panamtungor tada kwarta. Awan ti kasta nga sistema ni boss. Ti sistema ni boss, idya kahera, ti papanan di kwarta. May kantinot. Alain to na di customer. Ipanan di bodega, ipakita na. Dito ti gatangan na. Kaya tasawan, nabayadan na, paid. Awan ti kasta nga sistema ni boss. Awan sistema na idya, nga may adaitan. Paolo, ada ka di manin anomalya. Paunay ka matin. Asar din kan. Di ka mamati kanyak? Ano pa nang pagkaroon mo kanyak? Dakas? Sana ka kontento ka na sungbat mo kada sa rutsud ko. Kahit mo itod kuking ka, tatong sardin kan. Hindi kahit mo sawin. O ang bingay ta. O 5,000 ka, 5,000 kanya. Di mat ko tayo gubata nga. Di ba tayo gatang-gatang? Tatong sardin kan. Garam ta 5,000. Tinayo mo na kita kay masapsablo kito bing. Nangalam tis 10,000 pesos. Agapatalayan na tuntunan. Diyos ko, Paolo, nagpepeso man di pambabasol daking ka. Kadagit tinag-obrama construction.
Kahit nakasawan nga ituloy mo na ta. Dahil ta ngamin kang kataman, anong samtid da? Dabanol at sweldo. Kahit mo sawan talagang ada anomalyam. Kasano nga napasamag dahil ta? Kasano? Nagdakila question manong Nemi, kasano? Idento ta, manong Nemi. Hindi rin minsan nga guntaway nga nagpakadak kini boss. Ada, sabi mo, pamanam, pwede. Hindi ko mapasya, pumasya di bodega ta. Boss, mailaw ka manin, asawam. Kanak-kanawin ka, kakaida, mailaw ka manin. Nadamin, tsaka mo, nakasalong iba kada kayo, boss. Ada mari, alamit, bodega? Kasta. Makina. Anak mamarigin ka. Ang gabot, nakal, panaktalit ko, kanyo lolba. Anya tayo muyo, pakano? Pakano? Baka makapanunod, nolma, alamid, hayat. Makina. Sige, mapangka nga lol. Kahit nuad lamang kinapod no, data, anomalya, ibagbagam. Masapol, may cut. Piasin naman, nakayat na, marumbay ka, may cut. Manong Nemi na panak. Taltalon di kita da. Awan danurma kiti asawa. Berto, manang Betty, da kayam. Awan nila kayo magtoy. Dapanan na. Tsaka mo na panantakin ni Manang Betty. Ay, Manang Betty. Manang Norma. Napananda. Apay mabalinda ti pumanaw at naka-duty da. Tsaka manang mo, masansa na kasta manang. Ada ka ti anomalya da giti dua? Apay ngiit ka kasta. Ada ka ti anomalya da giti dua? Yaman mo manang. Pasarimet, matuktalan mi nga, inarakop da. Ano yan? Alam manang, hindi mo ito ibagbaga kasakti ng ibaga Kamalala da. At awi na gidigundaway nga talagang ipaboy na pa kada kami Nakalalas na aramid da. Anapay. Naligat lang sasaw man. Ang mga nung iram-ramon na tao. At nang iramang kayo nun saan kang agsao. Noon nga man timading mapaspasamak dito Masapol nga may bagaki ni boss. May bagaki ang kuha na agad sigurado. Baka pabalod na di do. Nabayagin dito Bayag basitin. At dapat na kita'y pabunag ni Manang Norma nga abuno. Nga awang ba't ipakita ng papel nga agapo ita farm supply. Dati nga sistema. Ano na ma-purchase? Ada purchase slip. Ngayon awang ba't ginaduma. Nung muna talaga adado. Yung baga ta ano madlaw ta kliplipas nga nagkarga kami manan nagisarek kami ta dimting supply. No, ada nga ta umay ag inventory agad sigurado maduktalan na adutawan. Paunahimatin. Nagsubli ako ni Tayang ni Boss Manuli. Boss. Anak na do kala ha? My God. No, naskin ko mga mapaayaban na giti 5. Boss. Sino 5? Nagiti handa ti bodega. Norma? Lakay mo, kandi talo? Hoy. Takapay. Ano na doktala min jay? Nabanag sa nga awan ti asawa ni Manang Norma. Ada ka nung relasyon na kiti doa. My God, ha? Babaelo, asawa mo. Tinutopan na, Norma. Sabagay, napindas pa, Norma.
kulso na napakit di ko ma. Hangim, hanak ba't nga babaelo? Boss, ang nasakit tinakim ko na maikat ti asawa. Baka, sika, mailamlaman ka pa. Boss, saan ka di Takasanon lang tulagin ti biyag minop. Pati siya kit makawanan ti trabaho, boss. Oh, mga kira. Sika lang iselect, asawam. Oo, kaya nang asawin. Sika nang galantol, so na. Pati sika maikat. Boss, saan ka din Kat na siya ti nagipulong ka na kayo. No, maamon ti kinapod no. Oh, my kira. Manong Nemi, kadedimit lang nga aldaw. Security guard, Manong Nemi, tinapan nangayab kadigiti lima. Pinagsawsawan ni boss Manong Nemi dagiti dua. Kastaunay, yaw-aw mi lang maatake. Na narunat pungtot na kini Norma, Manang Norma. Trabayagan nga, pinagtalkan na. Tilaing siguro ti asawak anang sulisog ken kuan. Binabae na tapno. Makakonsabo na iti anomalya. Iti ramuaren Manong Nemi ni Manang Norma. Nakadumo. Manang Norma. Betty, alak madati kundawin at pakawan ken ka. Linalakim ta sawak. Naglaing nga sumilusog. Naglaing nga sumarsarita. Tibim mato a puso. Napaluknang na. Kalpasan na. Nagkaduan yung matan tinagaramid tanumalya. Kamok ket awan ti makaduktal. Kami mat digiti talupay nga kaduami yan. Baka saan gusto patahang patas ti bingan baka kunada. Awanin trabaho. Problema ti panang suportar ko kadagiti kaanakak. Sige, kawit ako. Di makadakas Manong Nemi pati siya. Ngeram-ramang nga naikat. Kat kastaunay Manong Nemi iti panang sasaok iti asawa. Ito ti ko nam nga nasingpet ka nga tao. Dito ti ko nam nga awan ti anomalyam. Anomalyam, hindi ka naging construction ng pagtrabaho. Inagbalin ka naman naging naramid mo anomalya ti mismo nga pagtrabaho. Kaya ramraman Kalpaw na yung ti kinandagis mo. Abos talalakero ka. Nalaking pag-aramid ti anomalya. Doble na itong inaramid mo kanya kasakit, Paolo. Saan ka na mapakawan? Nagdalaw ka! Saan ko ka sa pulan ti asawa kaskan ka? Nagdalaw ka! Mismo Manong Nemi nga nangigan nga naimatangan digiti talong anak ko. Tigas na ka pa nagsasao. Imbag ta saan nga sumusungbat ti asawa ko. Ngam saan nga nagtalaw. Napanitilikod Manong Nemi. Nagpalutput digiti anak ko. Nanang, anya ti kayo taso dito Nagpadbada nga awan ng trabaho mi kinitatangyo. Gabuti anomalyang inarabi di tatangyo. Niramrama na karekat. Di magpintasan na saan nga pinasuglipay ni boss. Ti kwarta nga naglakwan da kadagit impuslit da nga tagil ako. Bagta di na i-report ti polis, pabalod na kuman ti amayo. Nagpagpakasyak nga di nakiraman ng ikatan. Siyak kanuhamin tinang isarek kay di tatangyo. Sa nangulit itan, talaga di nga, dati nga ararami din tatang tikas niya klasin ta anomalya. Katon, tinaudi nga nagtrabahoan at construction.
Kinakonsabo na di security guard. Tapno libre nga mangirwar kada kiti materyales na ilako. Kada di madlang gwardya nagkipulong. Ganita. Itay. Kinonsabo naman na di panaka head da iti bodega. Na panapay binabae. Oo, na yung ni tatang. Makapukaw ti respeto. Elisa, samo ko na yung tikasta. Nadangkam gahim ti ama nga maanomalya. Sana ka pa sinaktan, liniputan. Anak ko, panakasuot tayo amin na ito. Sana maliklikan. Di ko nada nga trials. Umandang tayo. Santang itulok. Nagtalin na yun tayo nga nakataklab. Bumangon tayo. Move on tayo. Kasi nung oras pa nag-move on tayo, nung kastamad lahat ti asawa yo, kasarita tayo nga na siya at ni tatang yo. May salang ti kahit tayo nga, aramidan na. Ti panagbalbaliw na. Lanang, no sakit data, hawanan ti makaagas, kanser, kastan sakit. Na naarabid na idi, naramid na ita, maarabid na tumanin. Hanyang arati kayo. Aramid na talaga tumanin na. Tinabisaat ko magit, natin mabalod kayo. Tayo nagtipagbaludan, idyan agbalbaliw. No talaga kahit nagbalbaliw. Kinuri nga taad unig tipagbaludan. No aramidan ng tulat at tiyan naman makita ng anomalya. Kanser na nga sakit, narigit ng mag-asan nanang. Italik tayo kina po Diyos. Ilaan nga po Diyos na makaramit milagro. So, salita tayo ni tatang yun. Nabanggo dinanon manong ni Paulo iti likod. Gamok kat agin inom, ngayon aw matisang sangwan na. Nakaparabaho, tisiko na, itilamisaan, sa tidakulap na, sinarapan na ti ulo na. Sinarapan na ti rupa na. Paulo, ano tararamidam? Asang sangit ka? Hawanan ti rupak may sarangko ka. Hawanan ti rupak may sarangko ka nagitanak na. Anong utek? Ba't ti aramid ko? Nagbalik namin nga adik kanyak, tiba kay gamit ti ato a kwarta. Tiga po na apay nga makakaaramid akti anomalya. Irubat ko nagiti arwatek. Kat batungpal ko lang nga pumanawak. Awalin sa serbik nga asawa. Awalin sa serbik nga. Naku naklaing tikas jay. Iti kapungpungtot ko. Tilain ka sa pulan mikin ka, Paolo. Kat ti panagbalbaliw. Saan pa yan nalado ti amin? Entun madaan tamanin sa baling ang pagtrabahoan. Agbaling ka kung mga napod mo. Asa mo nga taragagayan, ti makaigam ti ado nga kwarta. Taday ta ti mang sulsulisog ka. Ano sam, nuan niya, iti paraken ka. Basta tinasken ka, nagbiag tayo, mangan tayo, ti mamitlo, ti may sangal daw, kanada mo ornong nga pagbasa, nagidanak ta. Ito nagraduar ni Melissa iti high school. Pagbasahin ta ti college. Ito nagraduar ni Jojo, saan to pa lang agbasbasa.
Taurayan na nga makapagturpos ni Melis sa kanadaan ti trabaho na. Tato sumublat tungat. Tulong-tulong. Nagbibintibit tayo. Tila ipagpakasim kang kapaulo. Ikatemon day nga mading aramid mo. Agbaling ka nga na pudno iti bagim. Agbuteng ka nga po Diyos. Agbaling ka nga na pudno kanyak. Agbaling ka nga na pudno ka nagitan nakta. Imasdeg digit talungan nakmi manong nemi nga di mi napupuutan kat nangigdari sa ritaan mi nga kasawa. Simublat da nga naguni. Umit nga min tatang. Saan yung mangitultuloy nga may katrespeto mi kang ka. Sikat amami nga mabalimi panakkel ta sinuman. Nga nasayat nga ama, nasiyat nga asawa. Bastag balbaliw kan tatang. Ikan na kaniya po Diyos, tiguntaway nga balbaliw. Sa mo ko mga oray nga ni Apo Diyos nagpungtot. Kat awanton titad na kang kang another chance. Please, tatang. Ti magder ti asawak manong nemi munanak ngay narakop sa imarakop ka nagit ti talungan na. Agkariyak ka na kayo anak ko. Betty. Nung may kanak pa iti sa bali, naguntaway nagtrabaho, ikarig ka na kayo. Ay, balin ako ng singpet. Balin ako na nasyat. Para na kayo. Tapos may kanda kayo tinaran niya nga masakbayan. Kanda nagbaling nga na ornos. Kanda ragsak ti pamilya tayo. Ikarik ka na kayo. Ikarik. Balbaliw nga nag-iinarakop kami manong nemi. Kat siyempre, indaw-dawat mi, asapay ko tamatungpal ni Paulo, ti asawak, ti ama di kita anak ko, day tanga ka rin. Nakastrek akmat langin mo na manong nemi, iti may isang karinderya kas servidora. Medyo dakdakal masit ti swaldok dito'y manong. Tamo gustuhan ni Nana Merced ti serbisyo. Manong nemi nakastragmet ti asawak ito sa balim na construction. Why? No may adda amuda nga bad record na manong nemi ngem inikanda iti another chance. Kas pamaniknek kan kahit nakamaniknekan no talaga nga balbaliwan ni Sula. Makabulan nga nagtatrabaho kami, ti asawak manunimi, at syempre, di makal ti sweldo na, gabata 900 sweldo na per day, idin to siya eksakto 500 manong. Makiawit akpaya na kita'y ipabalon ni Nana Merced manong naming aking ko ti karinderya, kit malibre kami ti sidaan, ti rabi. At syempre, naragsak kami. Nagbalbaliwan nga namin pinsan ti asawa. Kat nandan na graduar ni Melissa manong nemi, kat gaputa kaya mi. Ang miapi ng sardeng ni Jujo, iti naggraduaran ti high school. Iso, graduar taon manong nemi ni Melissa, dandan tumat na graduar ni Jujo. Sumrek tumat manen, sumrek tumaten ni Bonso manong nemi, nga ni Esther, iti college. Awanen manong nemi, dagiti mangmangig mo, binubukaw, o numadi nga salitaan, iti onek ti balay mi. Rimagsak, nararinggor kami man, naragsak kami. Manong nemi. Agsipod, tamanam-nama, nga padgan nga po Diyos, dagiti amin nakitaw mi, kat siyempre, ang tumat na mapadasan, tirigat, dagiti anak mi, at mapagbasa amin ida. Kaya nagtalina nga napudno ni Paulo kanya, saan na nakasidi, at ayam di kita anumalihan ng aramitin na insarding nanday ang anumalihan. Dahito yung narod, maroon nemi, ti pagkabuklan, ti pagkasaritak, yaman ang unay, ti laing mo ng ornus, kalpasan nga lakinsen kang ka through your messenger, ti detalye, dito yung pagkasaritaan.
Sabi ko man, nakaibati akman iti adal, liliwakin pagsarmingan di biyag, kadag iti padak nga nagbuya, more power to your program. Tingor, nagyaman na pagaya mo, Betty. Thank you, Betty.